Hello, kamusta po ulit sa channel natin? Welcome po kayo, welcome back. At sa mga napadaan lang dito, kamusta po? At salamat po sa pagbisita sa channel ko. Ang tutugtugin po natin ngayon ay ang kanta ng Eraserheads na Ang Huling El Bimbo. Sana po ay magustuhan niyo po ito. Kung magustuhan niyo po ang tutorial na ito, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe. Ganun din po na i-hit niyo po ang bell button natin para maging updated po kayo sa mga susunod pa pong guitar tutorial natin. Maraming salamat po at simulan po natin ang kantang Ang Huling El Bimbo. Sa Ang Huling El Bimbo natin, ang tuning natin dito ay naka half step down tayo. So E flat, A flat, D flat, G flat, B flat, at E flat. Sa intro natin, ang chords natin dito ay G, A, at C. Kung nagtataka kayo bakit iba yung form natin, so ang form na gamit dito ng Eraserheads ay G form. So ito yung root ng G, which is G, tapos A, tapos C. So 2 times natin ito gagawin, tapos magre-resolve tayo sa G. Okay, so parang ganito siya. Sa verse natin, ang chords natin dito ay A7. So para siyang A, tinanggal nyo lang yung gitna. So A, A7. Tapos C, tapos G. Tapos G ulit. 3 times po natin to gagawin. After nun, A7 ulit. Tapos C, tapos G. So pag kinanta natin to, parang ganito. Kamukha mo si Paraluman, nung tayo ay bata pa, at ang galing-galing mong sumayaw, mapabugi man o cha-cha, ngunit ang paborito ay ang pagsayaw mo ng El Bimbo. Nakakainda, nakakaaliw, nakakatindig, balahibo. So sa refrain natin, ang chords natin dito ay E minor, G, C, and D. 2 times natin itong gagawin. So pag tinugtog natin siya, para siyang ganito.
Sa chorus po natin dito, ang chords po natin dito ay G, A, at C. 2 times po natin gagawin yon, tapos magre-resolve tayo sa G. So, para lang po siyang intro. Okay, so kung kakantayin po natin, para po siyang ganito. At yan po ang huling El Bimbo ng Eraserheads. Sana po ay nagustuhan nyo ang guitar tutorial natin na ito. Kung nakatulong po ito sa inyo, huwag nyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe. I-hit nyo po ang bell button para maging updated din po kayo sa mga bago nating i-upload na mga guitar tutorial. Maraming salamat po at meron po tayong comment section. Kung meron po kayong mga suggestion, may mga question, at meron din po kayong mga request, maglagay lang po kayo sa comment section. Ulit, maraming salamat po at magkita-kits po tayo next time.